Hello guys and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Ito po ang David Vlogs, Learn and Earn to Make Money Online. So guys, today ang i-share kong video sa inyo ngayon ay recap lang po ito sa previous video na ginawa ko dati kung paano magkakalaman ang ating Bitcoin Cash Wallet sa ating CoinPH. So guys, kung ready ka na sa video ito, stay ka lang dyan and video is coming up. Okay guys, welcome back po ulit. So today, ang ituturo ko po sa inyo ay kung paano tayo makapag-register dito sa Free Bitcoin Cash. So hindi ko po kasi ito na-share doon sa previous video. Kaya ngayon po gagawin natin, ituturo ko sa inyo kung paano mag-register sa Free Bitcoin Cash app na ito. Una-una guys, ang kailangan lang naman po natin is email address. At the same time, yung ating Bitcoin Cash wallet address. At yan po ang manggagaling sa CoinPH. So guys, kung bago ka pa lang at wala ka pang account sa CoinPH, meron na rin po ako na-create na video tutorial kung paano tayo mag-create ng account sa CoinPH at kung paano po ito i-verify para magamit po natin yung full features ng CoinPH. And guys, hindi po siya nasa-search sa App Store tsaka po sa iOS. So yung download link nito ay share ko na lang po sa description para po ma-download nyo sa Android at iOS. So guys, start po tayo. So ayan guys, kapag bago ka pa lang dito, meron siyang welcome note na magpa-pop up. Welcome to Free Bitcoin Cash. Every Tuesday, we pay out all accounts with 10,000 Satoshi. So guys, ang minimum payout po nila dito is 10,000 Satoshi lang. At napakadali lang pong ipunin na to dito sa app na to. At mamaya, share ko rin sa inyo yung latest payout ko para makita nyo rin po na talagang nagbabayad po sila sa mga users. Okay guys, so start na tayo. Click lang po natin tong agree. And hihingan po tayo ng email. So input lang po natin yung ating email na gagamitin. Then, click po natin tong submit. Ayan. Tapos, ang kasunod guys, ayan. Hihingan po tayo ng ating Bitcoin Cash Wallet. So, punta po tayo sa CoinPH dahil ito po ang gagamitin natin para sa payout. Login lang po natin. Bababa ko muna to. Ayan. Then, select lang po natin yung ating BCH wallet. Ayan. Then, receive. Punta po tayo sa receive. Show my BCH address. Then, copy or share. Tapos, select po natin yung copy wallet address. Copy to clipboard. Ayan. Then, balik po tayo sa Free Bitcoin Cash. At i-paste po natin dito yung ating BCH wallet address. Then, click po natin ulit yung submit. Excuse me guys. So, ayan guys. So, dito, madali lang pong mag-claim dito guys, no? Meron po tayong tatlong option para magkaroon po tayo ng Satoshi. So, guys, kung makikita nyo, ito po yung, dito po papasok yung ating mga nakiklaim sa ayan guys, ayan, yung nasa taas yung may nakalagay na Satoshi.
At ang dito po tayo makakapag-claim sa hourly claim available at sa bonus claim available. And other option po, pwede rin tayong mag-invite friends. So, click lang po natin sa invite. Ayan. Bali, ito po yung magiging referral link natin. Kung gusto nyo po siya i-share, copy nyo lang po yan. Share nyo sa mga social media accounts kung meron kayo. At ang pwede po natin kitain sa ating mga direct referral is 10% po kada may marirefer tayo. So, ayun guys, easy lang, ganun lang po kadali. And meron po akong training course na share na rin sa inyo, no? Free training po ito. How to make six-figure side income online. So, maganda to guys, matututo kayo dito, lalong-lalo na po yung sa madalas nagsa-search ng mga make money online. So, yun po yung mga tinuturo dito about make money online. Kung paano po tayo pwedeng kumita sa online. So, check nyo na lang po sa description. Ilalagay ko po doon yung link kung paano po kayo makakapag-register. Ito po ay free training lang. Kung gusto nyo lang, pwede po kayong mag-register doon. Check nyo po sa description. And para po sa latest payout ko, sabi ko nga sa inyo, ay share ko sa inyo kung talaga nagpe-payout ba itong apps na ito. So, puntahan po natin yung aking wallet address, yung BCH. So, ayan guys. Check po natin yung history. So, anong date ngayon? So, Friday, August 16. So, yung last payout ko po nitong Tuesday, August 13. Ayan guys, kung makikita nyo. Ayan, bibilugan ko na. Ayan guys. August 13, 2019. Ayan. Binayaran po ako ni Free Bitcoin Cash ng 0.00145 something, So, guys, sabi ko nga sa inyo, yung 10,000 Satoshi madali lang. Ito pong na-receive ko is 145,000 Satoshi. So, okay guys, ganun lang po siya kadali, kung paano tayo makapag-earn ng Bitcoin Cash dito sa app na to. So, guys, hanggang dito na lang po ang aking video. And don't forget to click the subscribe button, followed by notification bell, para ma-notify ka kung may bago tayong video upload about kung paano tayo kikita online. So, guys, maraming salamat po sa panonood and God bless po sa inyong lahat.